Oh, nahulog na. Ito ang nasungkit natin sa kapitbahay. Kung nakikita yung laki yan, tara, mukbang na tayo. Let's go! Let's go. Usually, dapat aakitin mo ang rambutan para makuha mo. Pero dito, kailangan mo lumuhod para makakuha ka ng rambutan. Ayan. At silip, may dalang basket. Hindi payong yan. Ginagawang basket yan. O, pili ka ng hinog. Ito sa dulo. Kung namiminta si Livji doon sa mababa, kuha tayo ng hinog na hinog dito. Ito. Ito, hinog na hinog, oh. Yan, oh. Yan. Ito pa. At syempre, sasama na rin natin sa mukbang ito. Ito, oh. Yan, sama natin sa mukbang to. Kahit ante ang ano. Ikaw, mataas. Ang nangyari dito ang rambutan. Oh. Yun o. Kainitan ng araw, katanghalian. Alas 12 ng tanghali, guys. Yun guys, oh. Dalawang hinog yun. Ante, ilang taon na po itong puno nyo? Itong rambutan, Opo. 12 years. 12 years na. Maliit pa rin yung puno kahit 12 years na. Oo, 3 years nung namulaklak na siya. Meron pa tayong aakitin ito. Ayun. Meron tayong aakitin dito pang mukbang. Masarap to. Ito yung parang Thailand na mangga ito guys. Oh. Yan. Yung pagkahilaw, walang lasa. Pero pagkahinog, sobrang tamis. Ito yun, oh. Yan. Ante, sarap. Napakaraya kong putas. Maganda rin sana itong pangmukbang, oh. Kaya lang, hindi naman ito nakakain ng hilaw. Lulutuin pa itong miracle fruit nito. Ito. Ayan, lalaki. Ayan. Ito may mga dragon fruit dito, baka may hinog. Sayang. Yung may malaking mangga doon guys, sobrang laki. Ano sa taas? Yun, ang laki ng mangga, oh. Yun. Nakaload na kami sa lupa dito. Marami rambutan dito, pero may na-discover kami dito kala Auntie Shirley. Hindi naman pwedeng kasama sa pangmukbang kasi ito yun, oh. Ayan, oh. Binibidyo ko, biglang hinawakan. Ayan. Yan ang lemon, kaya lang hilaw pa, pero maasim yan syempre. Ang lalaki, oh. Oh. Uwi na tayo. At dahil meron na tayong rambutan, meron tayong mangga, at this time, suha naman. Or, anong tawag sa Ilocano ng suha? Lukban. Lukban, parang sa Tagalog din. Tara, kuha tayo. Nanghingi tayo kay Uncle Ricky. Yun, mayari. Ayan, nanghingi tayo. Yun, ang daming bunga, ang lalaki. So, susungkit tayo ngayon. Ang laki! Kuha pa tayo guys, kuha pa tayo. Oh, nahulog na. Guys, ito oh. Ito ang nakuha natin. Ito ang nasungkit natin sa kapitbahay. Kung nakikita yung laki yan, tara, mukbang na tayo. Let's go! So nakadalawa tayo. Ito, isa. So nakadalawa tayo. Isang medyo maliit, tsaka isang malaki. Mukbang natin to guys.
Makapanghingi na naman ay po ng imumukbang niya kay Auntie Marchie. Pasalamat ka naman Auntie Marchie ah. Welcome. Kaya si Auntie Margie po, yan ang aming hininga ng suha. Kaya na rambutan ngayon, then mangga, then suha, then bayabas naman. Ayun guys, nakapahingi na naman tayo ng suha. Let's go and have some fun eating our fruits today. Mamaya hingi naman kami bayabas yung sa kapitbahay. Sasama at sa mukbang, let's go! Pitasin na yan! 2 1 Kuha pa tayo ng isa. Doon sa taas meron. Ito ba? Meron pa ito dito guys! Woo! Sige, may nahingi na naman kaming bayabas sa kapitbahay. Ayun, pang dagdag sa mukbang. Ayan oh. Ano pa sunod? Ano pa? Wala na. Let's do the mukbang. Fruits mukbang. Let's go! Woo! At yun, nakompleto na nga yung prutas namin pinanghingi sa mga kapitbahay. Ito, ayan, meron tayong rambutan, meron tayong bayabas, may santol at may mangga at meron pang Suha. Ang napakasarap na. napakasarap na. Napakasarap na. Wala naman nakikinig na. Lukban. At